Sa nakaraan, nalaman natin ang matinding plano na siyang nais gawin ng tauhan ni Lushing sa kanya. Ang bagay na ito ay ang paglason sa kanya habang papunta ito sa Eastern Grand Tournament. Sa ngayon ay papunta na doon ng ating bida, naisip rin niya na marami siyang dapat gawin sa araw na ito. Naisip rin niya na kailangan niyang matapos agad ang kompetisyon upang makapunta siya sa Central Military District para sa kanyang overall martial arts demonstration. Nasabi rin niya na kapag natapos niya agad ito ay maaari siyang makauwi sa kanyang pamilya bago magbagong taon. Napaisip rin ng ating bida kung dadalhin ba niya si King Su upang makilala ito ng mga magulang niya. Ngunit napatigil naman ang ating bida sa kanyang iniisip ng marinig niyang sabihin ni Wang Yu na nandito na sila sa lugar ng kompetisyon. Kasabay nito ay nagkagulo naman ang mga ibang tao nang mapansin nila na si Lasheng pala ang dumating. Alam rin nila na ang ating bida ang pinakasikat ngayon sa kanilang lugar dahil ito ang number one sa kanilang general stair leaderboard ng Eastern District. Agad naman na naglakad ang ating bida papasok sa loob habang ang ibang mga tao naman ay hindi pa rin makapaniwala na nakita nila ang ating bida. Sa kabilang banda, sa loob ng military barracks ay sinabihan naman ng isang sundalo si Kiming na ang tao sa kanilang TV ay ang high school classmate niya noon. Pinuri rin niya si Kining dahil hindi niya inakala na talagang kaibigan ni Kining ang sikat na taong ito. Ngunit nagsaad naman si Kining na nagkamali ang sundalo dahil hindi niya kaibigan ang taong ito. Isa itong sikat na tao kaya kahit noong nasa parehong paaralan sila ay hindi niya naging kaibigan ito. Naisip rin ni Kining na mas mabuti kung hindi alam ng mga kapwa niya sundalo ang totoong relasyon niya sa ating bida. Ngunit hindi naman dito naniwala ang sundalo dahil marami siyang litrato na nakita sa telepono nito na magkasama silang dalawa. Kaya tinanong niya si Kining kung sinasabi lang ba niya ito dahil ayaw niyang tulungan sila na mapalapit kay Lasheng. Napansin naman ni Kining na parang hindi maganda ang intensyon ng taong ito sa kaibigan niya kaya nagdahilan siya na edited lamang ang mga litrato sa kanyang telepono. Ginawa rin niya ito dahil idolo niya si Lasheng. Nagulat naman ang sundalo nang marinig niya ito hindi rin niya inaasahan na hindi pala totoong magkaibigan si Kining at ang ating bida. Naging seryoso naman si Kining dahil nakita niya ang reaksyon ng kanyang kapwa sundalo. Kaya sinabi na lang niya na walang pagkakataon na ang isang bato na katulad niya ay maaaring maging kaibigan ng isang bituin sa kalangitan. Sa kabilang banda, sa loob ng headquarters ay nagtipo naman ang lahat ng mga opisyal upang pag-usapan ang gaganapin na kompetisyon. Nagsaad naman ng pagkamangha ang kanilang Chief Admiral dahil sobrang tagal na mula nang magpakita ulit ang isang talentadong sundalo sa kanilang Eastern Military District. Nagsaad naman ang isang Admiral na sa tingin niya ay isang magandang balita ito para sa kanilang Eastern Military District. Ipinaliwanag rin niya na kahit na ang bayani ay binubuo lamang sa lugar ng labanan, maaari pa maging bayani ang isang sundalo sa sarili ilang paraan. Maaari ring maging inspirasyon ang mga ito sa kabataan at mas lalakas rin ang moral ng kanilang militar dahil dito. Sumang-ayon naman dito ang Chief Admiral at kanyang sinabi na karapat dapat nga na maging pinuno si Lasheng sa mga batang sundalo nila. Maaari rin itong maging magandang model at icon para sa mga sundalo nila. Kaya kung gusto nilang gawin ito ay mas mabuti pang bigyan nila ito ng buong pagkakataon upang mapakita niya ang kanyang totoong lakas sa lahat kaya sila na mismo ang gagawa ng entablado para mapakita ni Lusheng ang totoo niyang lakas sa mga tao. Kaya sa tingin niya ay dapat na nilang gawin ang plano na napag-usapan nila kanina. Nabahala naman ang Admiral dahil sa tingin niya ay masyadong mapanganib para sa kanila na gawin ang plano na ito. Alam rin niya na kapag hindi nagawa ni Lusheng ang plano na ito ay sila rin ang sisisihin ng mga tao. Ang malala pa ay maaaring mawala ang lahat sa kanilang Chief Admiral dahil siya ang gumawa ng plano na ito. Naniniwala naman ang Chief Admiral na may sapat na lakas ang ating bida para gawin ang plano. Nakita na rin nila kung paano gumalaw ang batang ito sa loob ng labanan kaya hindi nila matatanggi na ito na lang ang paraan upang masubukan nila siya. Nasabi rin niya na kung magawa nga ni Lushing ang plano na ito ay talagang karapat dapat siya na maging army-wide icon ng kanilang Eastern Division. Ngunit sa oras na mabigo naman si Lushing na gawin ang bagay na ito ay maaari rin nilang sabihin na paraan ito para sanayin pa nila siya ng mabuti. Wala namang nagawa ang admiral at sumang-ayon na lang sa nais gawin ng kanilang pinuno. Sa kabilang banda, agad naman na ipinakilala ng mga announcer ang mga sundalo na siyang sasali sa kanilang kompetisyon na siyang nagmula sa iba't ibang panig ng kanilang militar. Kasabay nito ay nagtanong naman si Wan Wan kung nandito rin ba ang boyfriend ng kanyang senior sister King So. Agad naman na tinignan ni King Soo ang malaking TV sa kanyang harapan ngunit napansin niya na parang wala dito si Lasheng. Ngunit matapos ang ilang sandali ay nahagip na rin ang kamera ang mukha ng ating bida. Kaya napangiti na lang si King Su at kanyang nasabi na nandoon nga ang ating bida. Samantala, bigla naman naglakad si Sheng Yi sa harapan ng ating bida. Kaya nabahala na lang si Wan Wan dahil naalala niya ang nangyari noon sa butas. Nasabi rin niya na kahit malakas ang kanilang senior brother Sheng Yi tulad ng isang bundok ay parang isang araw naman ang ating bida kumpara sa kanya. Kaya nasabi niya na mukhang mas malakas nga ang ating bida kumpara sa kanya at sa tingin niya ay wala rin sa parehong antas ang dalawang ito. Kaya mukhang pagkatalo mamaya ang maaaring maranasan ng kanyang brother Dong sa oras na naglaban sila ng ating bida. Agad naman na pinatahimik ng announcer ang lahat dahil tatawagin na niya ang mga opisyal ng kanilang buong militar. Kasabay nito ay inimbitahan na niya ang Chief Admiral at ang mga commander upang magbigay ng speech bago magsimula ang kompetisyon. Natuwa naman ang ating bida nang makita niya ang mga opisyal dahil alam na niya na ito ang pinakal ng lakas ng kanilang buong bansa pagdating sa militar. Napansin rin ng ating bida na mukhang nasa 50 combat stars ang lakas ng lahat ng ito kapag pinagsama kaya nasabi niya malakas rin ang mga ito. Nasabi rin ng ating bida na ngayon ay nasa forma siya ng kanyang martial god form sa lahat ng oras. Hindi rin niya alam kung gaano kalakas ang kasalukuyang combat power niya kaya hindi niya alam kung mas malakas ba siya sa mga ito. Pero alam ng ating bida na kapag nilabanan niya ang lahat ng mga ito ay maaari niyang maramdaman ang lakas na isang tunay na martial saint kaya mas magiging maganda ito para sa kanya sana. Nagsalita naman ang pinuno na ang kompetisyon ay magiging isang malaking digmaan sa pagitan ng mga sundalo, alam rin niya na may ideya na ang mga tao kung paano ito ginagawa. Pero ipinaliwanag niya sa mga ito na ang lahat ng mga kalahok ay papasok sa loob ng arena at lalaban na nila ang bawat isa ng sabay. Sinabi rin niya na habang naglalaban ang lahat ay maaari silang gumamit ng kanilang mga sandata. Ngunit hindi nila maaaring atakihin ang iba kung may kinakalaban pa sila. Kung sino man ang mawala ng malay dahil sa laban ay matatanggal na agad sa kompetisyon hanggang sa isa na lang ang matira sa loob ng arena. Naging seryoso naman ang ating bida at kanyang nasabi na simple lang ang rule ng laban ngunit mahirap rin ito. Kaya tinanong niya ang kanyang butler kung ito rin ba ang rule sa nakaraang kompetisyon. Nagtaka rin siya kung ano ang mangyayari kapag may nag-cheat sa laban. Tulad ng pagbuo ng alliance sa pagitan ng mga kalahok upang unahin ang pagtalo sa mga malalakas o hindi kaya ay ang pagbabayad ng ibang kalahok sa kalaban nila ng pera para sila ang panalunin nito. Agad naman na ipinaliwanag ng butler na hindi cheating ang mga sinabi ng ating bida sa kompetisyon na ito. Ang pakikipagalyan sa ay pinapayagan ng mga patakaran. Ang isang tao na natatalo dahil lamang sa ang iba ay nagbuklod ay hindi tunay na malakas. Ang pagiging madiskarte ay isang kasanayan din. Ang ikalawang sitwasyon ay mas malabong mangyari. Kung may isang tao na magwawagi sa pamamagitan ng ganitong paraan, marami ang hindi makukuntento sa resulta at maghahamon sa kanya ng lihim. Ang bunga ng pagkakaroon ng kulang na kakayahan para makumbinsi ang iba ay mabigat. Nagsaad naman ang ating bida na naiintindihan na niya ito ngayon. Kapag nasa tuktok ka na, kailangan mong maging handa sa mga hamon ng iba, maliban na lang kung sapat ang lakas mo para takutin silang umatras. Kaya sa tingin niya ay maganda yon. Ang pagiging una ay hindi lang karangalan, kundi isang paraan din para patibayin ang sarili. Naging seryoso ang Chief Admiral at kanyang sinabi na may nag-iiba ngayon sa kanilang kompetisyon. Ibinalita niya sa kanila na ang kanilang gaganapin na Military Districts Grand Tournament ay magkakaroon ng ibang rules. Nagulat naman ang ating bida nang marinig niya ito. Nagsaad naman ang Chief Admiral na ngayon ay inanunsyo niya na ang lahat ay kailangan magtulungan upang talunin ang kanilang Star General na si Lushing. Nagulat naman ang lahat nang marinig nila ang bagong rule ng kompetisyon. Nagtaka rin sila kung nabaliw na ba ang kanilang opisyal para gawin ito. Nagsaad muli ang Chief Admiral na kailangan nilang talunin ang batang ito hanggang siya na mismo ang sumuko sa laban, ito lamang ang paraan para manalo sila sa kanya. Nabahala naman ang butler ni Lashing dahil ibig sabihin lamang nito ay kailangan labanan ng ating bida ang lahat ng nandito para lamang manalo sa kompetisyon. Kaya hindi niya alam kung kakayanin ba ito ng ating bida. Ngumiti naman ang ating bida dahil alam niya na magiging maganda ang kompetisyon na ito dahil tiyak na magagamit na niya ang buong bagong lakas niya. Hindi naman makapaniwala ang mga nanonood sa narinig nila. Hindi rin nila alam kung talaga bang karapat-dapat ang ating bida para labanan niya ang lahat ng mga kalahok. Sinabihan naman ng butler ang ating bida na sa kasaysayan ng kanilang Dragon Nation ay hindi pa nangyari ang ganitong rule sa kanilang kompetisyon. Ngayon rin lang niya narinig na ang isang tao ay lalabanan ng apat na raang martial artist na siyang nasa antas ng Grandmaster. Kaya nasabi na lang niya na talagang isang kabaliwan ang rule na ito. Nasabi rin niya na kahit isang peak martial master pa ang nandito ay hindi kakayanin na labanan ang ganito karaming kalaban ng sabay. Alam rin niya na maaring ikamete ito ng kanyang amo sa oras na tanggapin niya ang hamon na ito ng Chief Admiral. Kahit na ang ibang nanunood sa labas ng arena ay hindi rin makapaniwala sa rule ng Chief Admiral. Talagang nais ng na mga ito na labanan ng isang tao ang lahat ng mga Star General na nandoon sa arena. Kaya nagtaka na lang siya kung talaga bang may lakas ang ating bida para bigyan siya ng ganitong hamon. Lumabas naman ang mga pawis sa mukha ni King So dahil natatakot siya para sa kaligtasan ng kanyang minamahal. Sa kabilang banda na naman si Kining nang marinig niya ang bagong rule na sinabi ng kanilang admiral. Nagtaka rin siya kung paano naging patas ang laban na ito. Samantala, nagtaka naman si Sheng Yi kung bakit nagkaroon ng ganitong rule ang kanilang kompetisyon. Agad naman na pinatahimik ng Chief Admiral ang lahat at binalaan niya ang mga ito na ang kanyang sinabi ay isang utos. Kaya kung ayaw nilang sumali o pumayag sa rule na ito ay malaya silang umalis ngayon din. Tinanong naman ng Chief Admiral ang ating bida kung may objection ba siya bagong rule ng kompetisyon. Naging seryoso ang Admiral dahil hindi niya alam kung ano ang isasagot ng ating bida. Alam rin niya na ang entablado na ito ay ginawa niya para sa ating bida. Kaya hindi niya alam kung gagamitin ba ni Lashing ang pagkakataon na ito upang ipakita sa lahat ang kanyang totoong lakas. Alam rin niya na kapag ginamit ni Lushing ang pagkakataon na ito ay tiyak na tataas ang kanyang posisyon sa kanilang militar kasabay nito ay mararanasan rin niya ang buhay na hindi pa niya naranasan noon dahil sa benepisyo na maaari niyang makuha. Kahit lumipas man ang ilang henerasyon ay patuloy pa rin nasasabihin ng mga sundalo ang pangalan niya bilang kauna-unahang sundalo na kumalaban ng apat na raan ng mga Grandmaster. Ngunit kung hindi naman ito magawa ng ating bida ay malilimutan na lang siya ng lahat at magiging isang normal lamang siya na Star General ng kanilang Eastern Military District. Alam rin niya na maaaring mawasak ang martial path ng ating bida kapag natalo siya dito at magiging kahihiyan ito sa kanya sa buong buhay niya. Ngunit nais pa rin niyang malaman kung ano ang magiging sagot ng ating bida dito. Ngumiti naman ang ating bida at kanyang sinabi na wala siyang objection sa bagong rule ng kompetisyon sa tingin rin niya ay magiging boring lang ang kompetisyon kapag sinunod nila ang nakaraang rule. Kaya sa bagong rule na ito ay mas magiging maganda ito para sa kanya. Natuwa naman ang Admiral dahil sa huli ay tinanggap rin ito ng ating bida. Nasabi rin niya na ito ang bagay na nais nilang marinig sa kanya. Alam rin ng Admiral na ang bagay na ito ay isang mahirap at mapanganib na desisyon para sa isang normal na martial artist dahil nakasalalay sa laban na ito ang kanilang martial path. Kaya napuno siya ng tiwala sa ating bida dahil tinanggap niya ang mapanganib na hamon na ito. Kaya agad na niyang inutusan ang lahat na pumasok na ang mga ito sa loob ng kanilang martial demonstration arena. Ipinaalala rin niya sa kanila na dalhin nila ang kanilang mga sandata dahil maaari nila itong gamitin sa laban nila kay Lasheng. Napaisip naman ang mga kalahok na isang utos ito mula sa kanilang admiral kaya hindi nila maaaring suwayin ito. Kaya sana ay huwag mawala ng martial ang ating bida sa oras na matalo nila ito. Agad naman na pumasok ang ating bida sa loob ng arena at siya agad ang naging sentro ng arena. Nagtaka naman ng isang martial artist nang makita niya na walang hawak na sandata ang ating bida. Kaya nagtaka siya kung nais ba niyang lumaban sa kanila gamit lamang ang mga kamay niya. Kahit na ang ibang martial artist ay nagtaka rin kung bakit walang sandata ang ating bida. Kaya nagtanong sila kung nalimutan lang ba niya na huwag magdala ng sandata o hindi kaya ay sobrang taas ng tingin nito sa kanyang sarili kaya ayaw na niyang gumamit nito. Inutusan naman ng Admiral ang kanyang mga tauhan na kumuha ang mga ito ng sandata na maaaring magamit ng ating bida. Agad naman na sumunod ang isang tauhan at nagmamadali na siyang umalis upang kumuha ng sandata. Pero pinigilan naman siya ng ating bida at sinabihan niya ito na hindi niya kailangan ng sandata para lumaban. Nagsaad rin ang ating bida na kapag gumamit siya ng sandata sa laban na ito ay tiyak na hindi na mabubuhay ang iba sa mga ito. Kaya nagsaad siya na mas mabuti kung gamitin na lang niya muna ang kanyang kamay para sa laban. Nayabangan naman ang ibang kalahok nang marinig nila ang sinabi ng ating bida. Hindi rin nila alam kung nagyabang lamang ba ang batang ito o hindi. Kahit na si Sheng Yi ay napaisip rin dahil kahit siya ay hindi niya alam kung iinis lang ba ang ating bida, ngunit sigurado niya na malakas ito dahil nakita niya mismo kung paano ito lumaban sa mga halimaw noon. Kahit na ang dating kasamahan ng ating bida ay nabahala rin dahil sa nais gawin ng ating bida sa mga kalaban ng walang sandata. Nagalit naman ang mga kalahok at kanilang nasabi na isa siyang baliw para sabihin ito na kaya niyang manalo sa kanila sa laban. Mas lalong namangha naman ang Admiral dahil sa kumpiyansa ng ating bida. Kaya nasabi niya na hindi na rin ito masama na maging role model ito ng kanilang mga sundalo. Nagsaad rin siya na ang mga salita ng ating bida ay parang isang natural na utos ng isang tunay na pinuno. Kaya alam niya na talagang tama lang ang kanyang naging desisyon. Sa ngayon ay nanabik na rin siya na malaman kung ano ang kayang gawin ng ating bida laban sa mga halimaw na sundalong ito. Agad naman na pinalibutan ng mga sundalo ang ating bida upang atakihin ito ng sabay. Ngunit agad naman na ginamit ng ating bida ang kanyang aura upang hindi siya ma ng mga ito gamit ang kanilang aura. Agad rin na tinawag ng ating bida si Sheng Yi upang hamenin ito. Naglakad naman si Sheng Yi sa harapan at inutusan niya ang ating bida na sabihin niya kung ano ang nais niyang gawin. Kasabay nito ay agad rin na nilabas ni Sheng Yi ang kanyang malahalimaw na aura ng isang malaking halimaw habang siya ay naglalakad papalapit sa kanya. Ngumiti naman ang ating bida at kanyang sinabi na buksan ng mabuti ni Sheng Yi ang kanyang mga mata upang makita niya kung ano ang tunay na martial path. Agad rin na ginamit ni Lasheng ang kanyang bagong aura upang alisin ang aura ni Sheng Yi sa paligid. Agad rin na winasak ni Lasheng ang buong aura sa gitna ng kanilang arena at kanyang sinabi na tingnan ito ng mabuti ni Sheng Yi dahil ito ang bagay na gagawin niya upang mavasak ang kanyang martial path. Naging seryoso rin ang ating bida at kanyang sinabi na ang paraan na ito ang wawasakin sa martial path ng lahat dahil isang tao lamang ang maaaring maglakad sa landas para sa hinaharap. Kaya isang malakas na sipa ang ginawa ng ating bida para payanigan ang buong arena. Hindi naman makapaniwala ang ibang kalahok dahil napayuko agad sila dahil sa lakas ng aura ng ating bida. Hindi rin nila alam kung paano naging posible. Nagsaad naman ang isang kalahok na sa sobrang lakas ng aura na ito ay hindi man lang nila kayang tumayo kahit nagamitin man nila ang kanilang buong lakas. Ngunit napagtanto naman ng ating bida na hindi man lang ginamit ng ating bida ang kanyang vital chi kaya ibig sabihin ito ay purong physical power lamang ito ni Lushing. Kaya nasabi na lang nila na talagang halimaw ang taong ito para magawa niya ito sa kanila. Agad rin na itinaas ni Lushing ang kanyang kamay upang gumawa ng isang malakas na take. Kasabay nito ay isang malakas na aura ang nabuo sa kalangitan.